Hi train! Welcome to my vlog! Hello! This is the swimming pool. Yan. Yan, nag-ano siya guys. Busy sa kanya binibining marikit. Yeah, today is 5 a.m. This is 4th of July. 4th of July tayo guys. And nagkanon ako. I miss Canon. You miss Canon? I miss Canon too. So I'm preparing for work. So I talk to you later guys. And swim muna. Swim. Good morning guys. Good morning. Good morning. Welcome to my vlog. Yeah. Today is 4th of July. 4th of July. Yan, you miss vlog? Oh, here's the camera. Oh, no. Calm down. Calm down. Calm down. So, this is the 4th day sa ating celery juice. Yan. Titimpla ko to every morning. Kasi kailangan talaga, wala talagang laman yung tiyan mo. Itsura niya. So, meron na siyang spoon. So, yun na gamitin natin. Celery juice for weight loss, dehydrate. Basta marami siyang mga benefits. Ganda. Pero yun, sobrang sarap siya. Good in our body. Yan. Pero hindi lang sila magkasundo ng aking tang. Yan siya guys yun. Celery juice. Yan. Pang ano ko na ito, pang 4 days today. Ayan. Diet works. Celery juice. See? I'm here at home. Ayan, nasa bahay na ako. And I got this 4th of July cake para sa amin ni Mr. Kim. Isa lang cake. Hindi ako kabili ng dalawa para mamaya to. Yan. Sa aming celebration dito sa bahay mo na kami celebrate ni Mr. Tapos mamaya naman yung mga kaibigan ko. Yan. Para balance pa. Kawawa naman si Mr. Kasama. So, ito yung ating 4th of July cake. Ayan. This is, chocolate. Ayan. With white icing. Okay, say happy 4th of July. I know! Somebody is mad. She won. Lord. Ayan. Gusto niya ng bone. You want a bone? You want a bone? Medyo malabo siya guys. Wait lang. Yan kanyang bone. Yeah, bone. Bone for you. Ayan guys. Bone. Yan kanyang bone. Sayang muna tayo ng rice. Naubusan ako ng rice. Yan. Ilagay natin to dito sa table. Para maganda. Yan. Parang uy, lobat na ako. So, ayan. Lagay natin siya dyan. Yan. Nabili ko sa Dollar General. Yan. 4th of July. And then, ito din. Cake. Yan ating cake for today. Yay! Yan. Happy 4th of July, guys. Ayan. Ganda. Ayun yung, medyo lumalabo yung camera. Nag-moisture siya.
Kaya, ganda ng weather today. Tapos ito yung smoke ni Mister. Yan. The smoke clips. Kailangan pa na another 10 minutes daw. Yan. Sisig and so and doon. Net. Wala masyadong ganap, guys. Wala masyadong ganap. Masyadong tahimik ang 4th of July. Ayan. Parang So, ayan ang smoker. Yan. So, gas yung ginagamit din dyan. Pero, gumagamit din kami ng kahoy. Ayun yung kahoy doon. Nilagay siya para usok. Ayun. Tingin yung usok doon lumalabas. Ayun, o. Nakikita nyo ba yun? Ayan, ayan. Diyan, ayan. Diyan lumalabas yung usok. Ayan. Diyan kami nagluluto ng ribs, salmon, every time smoke. Smoke, para siyang may pagka-barbecue. Pero ang barbecue, di ba, parang madali lang. Parang lang ang barbecue, parang 15 minutes, may barbecue ko na. Iyang smoke, umaabot ng 8 hours pag smoke ng ng meat. Depende sa meat mo. Ang ribs, umaabot ng 8 hours ang pag-smoke. Pero sobrang siyang sarap. Talaga nanonood yung lasa niya. Ayan, smoker namin. Ayan. Tapos, ito naman isa, yung grilled namin. Ayan. So, ito naman, dito naman kami nag-grilled. Ayan. Ayan. Ito naman yung grilled namin. Diyan kami nag-grilled ng mga burger. Ayan. Pero ang ginagamit din dito is gasol din. Yan. Yung linya niyan, parang, yan yung connection. So, mga ganyan. Parang tulad sa mga stove dito, wala kami, hindi kami gumagamit sa loob ng, ng gasoline. Yung dito, gas, may talaga linya. Yes, yan. Kagaya ito, may linya yan sa likod. Gas lane. Sa Pilipinas, tangke, diba? Sa dito, wala. Linya. Yan. Parang tubig. Yan. Ito pala yung, cherry ni Mister. Yan. Black na siya. Sarap po. Cherry. Yan. Oh. Ang sarap siya, guys. Kamis. Ito naman si Sik and Zoe. Ayan, si Sik. Ito si Zoe. Bumalik na yung hair niya, guys. Ayan. Bumalik na yung hair ni Zoe. Ayan. Kasi ito aking paboritong perfume ngayon. Ayan, o. Country Apple. Nabili ko sa Bath and Body Works. Ayan. Ito yung mga mask na ginagamit ko sa work. Ano ito? Old Navy. 3 for $7.99. Medyo mahal pero maganda yung tela. Makaano talaga ng face mo. Ayan. Ayun yung, medyo lumalabo yung ko. Camera. Nag-moisture siya. Kaya. Ganda ng weather today. Tapos ito yung smoke ni Mister. Yan. The smoke clips. Kailangan pa na another 10 minutes daw. Yan. Sisig and so and doon. Net. Wala masyadong ganap, guys. Wala masyadong ganap. Masyadong tahimik ang 4th of July. Ayan. Parang matumal ang benta, guys. Mahina ang benta. Yung fireworks ko, fireworks. Ayan. So, hindi namin alam kung may fireworks ba ngayon o wala. I don't know, guys. Hindi pa namin alam. So,
Kagabi, yung kapitbahay namin dito, may fireworks na sila. Pero ewan ko lang mamaya kung may fireworks ba mamaya. Hindi namin alam kasi alam nyo na, word itong ano ito eh. 2020, diba? So, I'll see you later. Inatok pa talaga ako. See you later, guys! So, this is my new phone, guys. Samsung Galaxy 10 S10 siya. Ang galing, guys. Ang galing, ah. Tignan nyo. Hawakan ko lang siya, tapos kung saan siya mag-picture. Ay, ang galing! Ang galing-galing. With one heck of a backstory. My grandparents and my parents both are Chinese. They immigrated down to Cambodia to escape the communist war and all that. And life was good for a while until I caught in the whole marriage genocide. I gotta slice the cake. And How big you want yours? just like that. Like there? Yes. That's enough? So, we're going to flip. Turn them around, yep. Wow, yum. The ribs, wow. Like that. Oh, okay. I absolutely love shopping now. I feel so confident. That the dogs had. Wow. 170, 180. The one I'm sitting in boiling away. Look at that, guys. Yan. Get the ingredients together. And you cut everything over. My husband is mo. So, hi vlogs! So, we're going to my friend's house today yun. Doon ako mag-celebrate naman ng 4th of July. Tapos na kami mag-celebrate yung Mr. kanina. And then, we're going there. So, see you later. Bye! Hi, train! Welcome to my vlog! Hello! This is the swimming pool. Yan. Yan, nag-ano siya guys. Busy sa kanya binibining marikit. Happy 4th of July! Yeah. She's busy. Hindi ba tayo makapiright dito? Hindi naman siguro tayo makapiright, no? Hindi ah. Look, walang fireworks tonight. Wala. No fireworks, guys. Yan. Yan ang kanilang backyard. Super nice. Pretty. Doon kami kumain kanina. Nahiya ako mag-vlog eh. So, try to vlog. Sorry guys. have 76. Hi vlog, nandito na tayo sa bahay yun. Nakaligo na kami. Ay, ako lang pala. Ayun, nakaligo na ako. Ayun, thank you kay aking friend na sa trains. And si, is Sugar Ari. Ayun. Swimming kami doon kami. Celebrate ng 4th of July for the second time. Ayun. Wala siyang fireworks this year. Sa mga ano lang, sa mga bahay-bahay. So, ayun, nakapantulog na tayo, guys. Ayun. Nakapantulog na tayo. And, may work tayo tomorrow, ba? But. May another tayong lakad tomorrow. And, yun. Meron tayong bibisitahin, ayun, tomorrow. So, yun na, guys. Sa aking vlog, ang 4th of July 2020 sa Amerika.
Usually talaga may mga fireworks yan. May mga party ngayon bawal kasi nga dahil sa COVID. And then, wala rin fireworks display. Meron siguro sa ibang lugar, but hindi masyado marami. Usually, mga tao nasa bahay lang talaga ngayon. Nagkanya-kanyang party rin. So, yun. It's having fun. Nakanibago yung fireworks ngayon, 2020. But, we're just looking forward. Ganun talaga. Minsan, hindi natin nasahan yung mga nangyayari sa mga paligid natin, di ba? Everything is unpredictable today. So, whatever happened, positive na lang tayo. At least, sama-sama tayo. Kasama natin yung mga family pa rin natin. Kasama pa rin natin yung mga kaibigan natin nag-celebrate. Yun naman ang importante. Nawala tayong sakit. We stay healthy. And in the end of the day, we are still blessed pa rin, di ba? Marami pa rin binigay si God sa atin in spite sa lahat ng nangyayari ngayon sa mundo natin. So, ayun, be always strong and positive. Lakasan lang natin ang loob natin. Sabi ko nga, in this pandemic, I learned that mawala man lahat, pero hindi talaga nawala si God. Kumbaga, hindi tayo pabayaan ng Diyos. We always have stay faith lang lagi kasi everything happened for a reason. Para rin sa ating kapabuti. So, that's all for today, guys. I'm gonna close my vlog. And I'm so sleepy. I'm eating my melatonin to make me sleep kasi kailangan ko talaga matulog ng like ganitong oras kasi may pasok pa ako kinabukasan. Ayoko magpuyat. Ayoko pagdating ko sa trabaho is wala na akong energy. So, thank you to watching my vlog kay Papa Piggy, kay Addison, kay Abria, kay Strange Life, kay It's Your Girl Ari, kay Amy Castillo, sa lahat-lahat nag-watch ng vlog ko. Thank you so much, guys. Maybe one of this day, makabalik ako sa mga channel nyo. Ngayon talaga medyo busy ako, but kung hindi ko masuklian yung panonood ng channel nyo, but in my heart, sige na lang bahala magsukli sa lahat ng mga tulong nyo to watch my video and my vlog. And yun, that's all, guys. See you next time. Kay Jo pala, hi Jo, and kay Faith, and kay Sheila. Ayun, kay Sheila, I miss you, girls. So, I'm gonna close my vlog. Sana naman next time makasama ko ulit sila sa akin vlog. Yun. So, ngayon, I'm going to sleep na talaga, guys, kasi inaantok na ang lula nyo. So, stay positive. Kailangan pag matulog kayo, just, huwag kayo mag-isip ng mga negative o ano man mga hindi yan maganda sa ating health, sa ating mind. Just stay calm and relax and pray to God all the time, okay? So, yun lang, guys. That's all for tonight. And thank you, guys, for watching my vlog. See you next time. God bless and always be pray and stay in faith in God. Sabi nga nila, trust in God with all your heart. Yun lang, guys. And yun lang. I'm gonna say thank you, guys, again for watching my vlog. Happy 4th of July. God bless, guys. Ingat kayo. Stay safe, guys. Okay. God bless.